Doon malalaman kasi kung active ka ba, interesado ka ba, masipag ka ba, hindi ka pasaway, ganun. So lahat 'yon, lahat 'yan malalaman. Mga kaswisi, so nagbabalik po ako ulit sa aking YouTube channel. So nandito na naman po tayo sa ating episode for today. Ayan. So, kung bago po kayo sa aking nga YouTube channel, so, please hit like and subscribe and click the not notification bell para maging updated po kayo sa aking mga videos for today. Ayan. So, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaswisi, syempre nga naman, kapag ka na-hired ka, na ka na, tapos eh, nag-requirements ka na, the same time, nakapag-duty ka na, ganyan. So, paano mo malalaman kung may endo ka na or makukontinuous ka? So, depende yan sa status mo mga kaswisi. At depende rin yan sa performance na ipinapakita mo sa mga OIC natin, sa mga kasamahan natin na regular. Ayan. Siyempre, bilang seasonal or masasabi natin 5 months ang contract or 3 months ang contract, eh, kailangan mong dumaan sa mga ganong procedure na parang tinetesting ka nila ganon kung hanggang saan ka, ano, ano ba ang kaya mong gawin at uh, ano ba yung mga usually uh, ginagawa pa rin ng sales clerk yan doon dun malalaman kasi kung active ka ba interesado ka ba masipag ka ba hindi ka pasaway ganun so lahat 'yon lahat yon malalaman kung merong kang attitude problems mga ganun so kasama yan sa evaluations ng ating mga superiors, team leaders. Yan. So, depende yan mga kaswisi. So, number one mong tatandaan mga kaswisi kung gusto mong ma-regular sa trabaho, ay eh, attendance, syempre. Kasi sa attendance, hindi ka pwedeng malate, hindi ka pwedeng mag-absent. Siguro kung mag-absent ka mga kaswisi, yung reasonable naman. Hindi yung a-absent ka kasi lasing ka, ganyan. Kung maraming dahilan. So hanggat maaari mga kaswisi kung gusto mong ma-regular, so gawin natin yung dapat natin gawin. Siyempre hindi naman tayo mga bata para kailangan pa ganyan. Siyempre may iba kasi na nag observe lang sila pero hindi lang sila masyadong nagsasalita, ganyan. Tinitignan lang yung performance mo, ganun. The same time, kailangan magaling kang bumenta. Yun yung pangalawa, mga kaswisi. So, needed mong uh, magsipag, syempre, na kailangan makabenta ka. At least kahit may lang dalawa tatlo. So depende sa brand na hawak mo kung kung familiarize ba ng mga customers natin o hindi. So depende 'yun. At depende rin sa demo or sa sales clerk, promodizer lahat. Lahat ng klase ng ng sales clerk, of uh, sales associate, sales staff. So depende 'yan kung paano mo i i, i, i or should I say, ah, uh, ano tawag dito, nakalimutan ko na. Ah, <laughs> uh, yung isi-sale stock, yon So, kung paano mo isi-sale stock yung mga items na hawak mo? So, paano mo siya mapapabili? Yan. So, depende pa rin yun, mga kaswisi, sa so, yung uh, performance pa rin. Pasok pa rin yun sa performance. At, uh, kailangan ano, kailangan masipag ka. Yun yung number three. Masipag ka sa lahat. Masipag ka maglinis. Uh, kahit umulan man, bumagyo. Nandun ka pa rin sa selling area. Pumapasok ka pa rin. Ano mang panahon. Diba? Siyempre, ang sales clerk, eh, may kasabihan eh. Ulan ka lang. Bagyo ka lang. Waterproof kami. Sales clerk lang kami. Diba? diba? Mga ganun. So, pasok pa rin yan sa performance, mga kaswisi. Ayan. So, kasi meron kasi nag-message. So, ito yung name niya. So, makikita niyo sa screen. Ayan. So, hindi ko na rin nabanggit kasi nakakalimutan ko na yung pangalan niya. Ayan. So, nagtatanong kasi siya kung ano yung... Ano yung ano, kung halimbawa, na endokan ka na kung paano, paano nga naman talaga malalaman kung mare ka o hindi. Simple lang ang sagot dyan mga kaswisi. Tanungin mo yung ano, yung OIC mo, or team leaders or visor mo, kung sino man ang may handle sa iyo, tanungin mo yung status mo sa kanila. Para in case na ano, malaman mo kagad kung mare-regular ka o hindi. Kasi minsan kasi it's more o negative kasi kagad tayo eh. Hindi pa naman natin nalalaman kung okay ba tayo o hindi. Sa bagay kasi ramdam kasi natin yun kung gusto ba tayo o hindi. Pero hanggat maaari kung alam mo nang hindi ka na mare-regular, maghanap ka na lang ng ibang trabaho. Para habang naka-duty ka, naga-apply ka sa iba para in case hindi ka mapending o hindi ka ma-bakante, -ma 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 'di ba? Pero iba pa rin yung talagang pagka-endo mo halimbawa, meron ka na mapapasukan agad-agad, 'di ba? Mahirap din kasi yung matenga ka eh walang income, 'di ba? Hirap naman ng ganun. Asa ka sa ganito, asa ka sa ganyan, 'di ba? May mga maririnig ka lang na hindi maganda, 'di ba? Kaya kahit maaari, uh, magsikap na lang tayo para sa sarili natin sa pamilya natin, 'di ba? Lalo na kung merong kang asawat ang mga anak, syempre, priority mo nga naman yung mga anak, yung pamilya binuo mo, 'di ba? Kaya 'yun. Pero kung ano, kung magiging continuous ka, eh ngayon pa lang ako yung nagpapasalamat at congratulations sa iyo, 'di ba? Kung makokontinuous ka kasi maganda rin yung makontinuous ka kasi para yung mga benefits mo mahulugan at the same time eh Tuloy-tuloy na yung trabaho mo. Nasa sa'yo na yan kung magsasawa ka, ganun. After five years, magsasawa ka, nalilipat ka na ng iba. ba? Diba? Pero may iba rin kasi na tumatagal. Tumatagal pa rin sila. So, depende yan sa iyo. Kung stepping stone mo siya after five years, mag-apply ka sa iba o mag-abroad ka, ganyan. So, depende yun sa iyo. Pero hanggat maaari, sa umpisa pa lang na nag-duty na ka sa, sa lahat ng klase ng trabaho, hindi, bukod dito sa pagiging sales clerk, or cashier, stockman, ano man ang trabaho na pinasok mo mga kaswisi, kailangan sa umpisa pala magsipag ka na hanggang sa huli. Kung ano man yung unang pinakita mo, huwag mong babaguhin yun hanggang sa huli. Kahit na alam mong hindi ka na regular, kahit alam mong hanggang dito ka na lang, gano'n. Para wala silang butas, para wala silang butas sa iyo. 'Di ba? In case na makuha mo yung ano, magpa-clearance ka sa kanila, wala ka magiging problema malaya mo makukuha yung sahod mo, wala kang issue sa kanila, di ba? Makukuha mo yung lahat-lahat, di ba? Pag na, naendo endo ka na. Kaya yun, kahit mapa-outright man, o consignor, concessioner pa yan, pare-parehas lang yan, di ba? Importante mga kaswisi, wala kang tinatapakan na tao, wala kang sinasagasaan, at uh, wala kang nagiging problema sa kapwa mong kasamahan, 'di ba? Magiging okay tayo diyan, 'di ba? Ah, uh, ayan, I hope na nagustuhan ninyo ang aking episode for today mga kaswisi. Ayan. So, I hope na may natutunan po kayo. Ayan, sa sa mga nag-message sa akin, uh, maraming maraming salamat po. At ako ah, uh, meron po kayong comment ah, uh, or meron kayong tanong, sugi, suggestion, o comment down below lang po mga kaswisi para naman a uh, Magawang ko kayo ng videos in regards dun sa concern na gusto ninyong malaman. Ayan. So, nandito na tayo mga kaswisi ha. Hanggang dito na lang po. Bye! Bye mga kaswisi!